challenge na to, guys. Stop na lang. I-slide mo lang. Yan, slide yan. Mr. Baba ka konti, baba ka konti. Yung ulo mo, Slide mo baba lang, mo ng malapit konti. na, malapit na. Baba mo ng konti. Baba mo lang ng konti. Baba mo ng konti. Baba mo yung konti ulo. Yan. Slide mo lang, hawag mong... Yan. Yan. Sige, ganun ka konti. Yan, ganyan ka konti. Yan. Sige. Ang hirap na bumaba. Sige. Sige, sige. Come on. Slide mo. Pag yan nahulog, sisipahin kita. Tignan mo. Huwag ka tumawa. Ano gagawin mo pala hulog? Pag nahulog ka, wala kang account. Tumihaya ka. Kumanan ka para hindi siya mahulog. Ayan, malapit na, malapit na. Dilaan mo na. Yabot. Dilaan mo, dilaan mo. Baka sige. Baba ka konti. Relax lang. Dandan lang. O, dandan lang. Lalaglag na yan. Sige na, huwag mo hayaan mahulog, sayang. Lalaglag na yan. Oo. Pag yan, lalaglag. Ang sarap ng cookie. Ito. Ang sarap ng cookie mo. Go! Yeah! 1, 2, 3, go! Okay lang yan! Tubig! Sabihin mo lang. Wala na, wala na. Ng kutin mo. Ang sarap ng cookie mo!